bagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, niluto sa bibigat ng problema, at sa mga oras no, sila pinagpapala na maminamhal. Nandiyan po yan sa portion po ng pagpatutuon, yan yung po maririnig. Appreciate. At sa pagpatuloy balgwain, maminamhal, na rin din po maminamhal ang muling pag-aawitan ng ating mga beloved Finest Choir. First, kaya na muli nating dadamahin ang pinakamadami sa mga presensya ng ating pinakamulang. Sa pagpatuloy balgwain, Presget, na rin din po maminamhal, masaksi niyo rin po, maminamhal ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay yung kasampung bagi at handog. Maminamhal ng lahat ng mga Kristyano, lahat ng anak ng Diyos ay dito maminamhal sinusubok ng ating pinakamalapay Jesus, yung ating pagkakaloob ng ating kasampung bagi at handog, Presget, kung hanggang saan natin siya iniibig. Presget. At sa pagpatuloy balgwain, maminamhal, na rin din po maminamhal ang huli. Mamaya maminamhal yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamalapay Jesus Presget, na sabi nga ni Obang Lingkod, maminamhal kung tayo literally na kumakain ng mga pagkain na kapagpapabusog ng ating physical ng pangatawan at nakapagpapalakas, maminamhal, kinakailangan din po maminamhal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapay Jesus Presget. Yung salita ng ating pinakamalapay na pagkain, Presget, yung ating isinisagawa, maminamhal, ating sinasagawa ang kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa chapel, maminamhal, hindi lamang po dito sa bahay-sambahan, maminamhal, maging sa ating mga kanya-kanyang mga tahanan, maminamhal, Presget, yung kanyang banal na kalooban ay ating ipinamumuhay. Presget, nandun, maminamhal, dito po yung sinatawag na salita ng Diyos na ating pagkain, maminamhal, yung ating pagsasagawa, na talagang nandun, maminamhal na 100% maminamhal, na talagang ating gagawin maminamhal, nandun, maminamhal, doon nalulugod ang ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa mga oras na maminamhal, hindi ko na po masyado kapahabahan, maminamhal, yung ating pagpapaliwanag, Presget. Nandiyan na mo, maminamhal, tayo na po yung mag-start na, tayo mag-umpisa na sa ating pagpupuri, maminamhal, na nandoon, maminamhal sa ating pagpupuri, Presget, kung paano tayo pinakingatan, pinarating, malhati ng ating pinakapos sa kanyang banalgawain, Presget, sa lahat pa ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito po sa Sangkar City, Pangasinan, hindi lamang po dito sa lugar na ito, maminamhal, maging sa lahat, maminamhal, nagsasagawa ng ating pananambahan, maminamhal, lahat ang ating mga kapatiran na rin naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar ng Presget, sila rin po ipakingatan at parating na malhati sa bawat banal na gawain ng Presget ng ating malapay sa Presget. Sa mga oras sa maminamhal, hinihiling ko na po sa lahat naman narito na, tayo po tumayo maminamhal at tayo manalangin ng taimtim sa ating pinakamalapay sa Presget. Itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus at manalangin tayo ng taimtim. Magkaysa na manalangin, halilin. Tagilang magpala po ng Ama, Diyos, anong parasalat ng aming pinakamalapay. Narito kami sa mga oras to, napupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatid na narin pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay at pinarating malahati sa bilgawain. Salamat po, malapay Jesus. Narito kami ngayon sa walang harapan na nagkatipon-tipon, na nagkasama-sama, malapay Jesus. Narito kami, nagpapakumbaba, humihingi ng habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sama kami ng asupuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinanapay Jesus. Hugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Dahil po sa pangalatang panalangin po namin kagalang-galang ibalis na Pastor Wildis Rarmeda, malapay Jesus. Langis naman po ang bayong itong balgawain sa simbolain sa aming pag-MC, opening prayer, pagawit ang Madyo Prosong Solemn Song. Sama po kami sa bawat pagpupuri, buhos yung pinakamatamis sa malaprasin sa aming kaligid-galaan dahil ito kalakasan pa rin sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, langisin mo rin po, malapay Jesus, sa lahat po ng papahayag ng kanilang buhay na patotoo. Kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nilutas sa bibigat ang problema at sa mga oras na sila pinagpapala na sa lahat ng kanilang maihayag ng mga buhay patotoo, malapay Jesus. Narinig po, malapay supang sa lahat, malapay sa pakinig, lalo na sa mga baguhan po na yung nadudugdan po ng aming live webcast sa mga oras to, sa YouTube, sa Facebook, sila rin po yung makumberte at kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sila dumroon at sila makapiling makasama sa paglilingkod sa inyo. Lang kasi rin po, malapay Jesus, ang pag-aawitan po ng beloved Finest Choir, lahat ng mga papuring awit na ialis sa iyo, yan mo ito malapit sa bilang dalihan muli, na yung bata po sa malapit sa lang isang rin po, malapit sa pinagpalang magpapaliwanag po sa pagbibigay kasambagit, handog pong bigay ng mga talata na kanilang magpapaliwanag upang sa lahat ng mga anak, malapit sa, lalo na sa mga hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito, sila ay makasunod, malapit Jesus, upang sila pagpalain mo ng triple blessing na ipinangako po, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Lang siyempre po ang huling itong balgawain, ang pag-angaral balisilita, malapit Jesus, kung bigay ng misay ng pag-aaralan, hallelujah, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo, malapit Jesus. Lang isang mo po lahat ng tatay sa balong
pagdong ito, sama mo kami sa bawat pagpupuri, sa bawat isa sa gawa, sa gawain, sa mga oras to. Pagtagawin po, mo po, malapay sa pagpalain mo po, bawat isa sa amin, malabasa. Tumama na kami, iningatan, pinarating mo lahat sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran na rin, naglalakbay pa, patungo sa gawain, magagaling pa ng malalayong lugar, pakaingatan po sila, malabasa, samahan po sila, malabasa sa marating, sa ibang gawain, sa iba't ibang mga banal gawain, malabasa. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malabasa, at sama-sama po sinasaway lahat ng hurigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang padalangin, naming kagalang-galing balis na Pastor Willie Salamera, by you kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na may mahal, tayo muli nga mapuri sa ating pinaka-praise, praise God, hallelujah. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a man, you ain't worth within us. As we got a man, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord demonstrates, has burned since the neck will come to an end. There in you every morning, and you every morning, greetings thy faith, holiness, full home. Greetings thy faith, fullness. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalagi ang mga buhay namin. Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y
bawat umaga ang harapan mo, oh Diyos, dahil sa lahat, dahil sa lahat, dahil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko, Diyos umiibig. Maghirap pagsna ng kanyang damdamin, ang isang pinupunin na hirap ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Ay ng pangsda ng kanyang damdamin, ang isang pinupunin tayo ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig. Sunod hallelujah. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa pusong natin nagbubukod, dahil naranasan natin na kay Kristo'y pantahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umibig. Huwag ng pangsda ng kanyang damdamin, ang isang pinupunin na hirap ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay. Naghahanap natin is Lord, hallelujah. Aking nang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli pang maghiwala. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Huwag kayo ng pagsda ng kanyang damdamin, ang isang pinupunin na hirap ko'y masaya magsama ko ngayong. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sunarin ang nagbubulong, daranasan natin ang Kristo'y manalig. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiibig. Huwag ng pangsda ng kanyang damdamin, ang isang pinupunin na hirap ko'y masaya magsama ko ngayong. Ang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya
Pagsama ko ngayong sumibig, puso ko'y masaya. Pagsama ko ngayong sumibig, huwag may lamang basta ng kanyang damdamin. Ang isang pinupunin na ko'y masaya. Pagsama ko ngayong nasa Diyos ibig, ibigay ang lahat. Jesus alaga, kami mong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, bundok ko'y papalitan, hindang ka lang. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, kami kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, lungkot ko'y papalitan, hindang ka lang. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, kaya hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap, di magpunta kay susilagan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, bigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, tungkot mo'y papalitan, hindang ka lang. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magpunta kay susilagan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, kami kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Jesus alaga, tungkot ko'y papalitan, hindang ka lang. Isipin mong hindi ka manghang, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan panlang. Tuwing pinagkantang nagbubulis ng haliw, Jesus sa akin lumubuhon. Tuwing pinagkantang nagbubulis, ngayon ang tarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya sa halun. Ang yaguro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinangalang
at umalis na galing Jesus sa akin bumubos. Huwag pinagtagtaghan hanggang huli. Iyo'y tagtari ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya. Ang iyang ulo nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganagdagan ang gumuli. Jesus sa akin lubos. Ipinanganagdagan ang gumuli. Iyo'y dagdahin ako ng Diyos. Ang munting hilaw mo manghiliwatahin, manghiliwatahin, manghiliwatahin. Ang munting hilaw mo manghiliwatahin sa gitna ng mundo. Mahaling tanapang lumahundi. Manghiliwanahin, manghiliwanahin, manghiliwanahin. Tanapang lumahundi. Manghiliwanahin sa gitna ng mundong mahilig. Ang munting hilaw mo manghiliwanahin, manghiliwanahin. Sanhalin, manghiliwanahin. Ang munting hilaw mo manghiliwanahin sa gitna ng mundong mahilig. Hanapang lumahundi. Manghiliwanahin, lutag at haling. Manghiliwanahin, sanhalin, manghiliwanahin. Hanapang lumahundi. Manghiliwanahin sa gitna ng mundong mahilig. Walang imposible sa aking Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal, hinaling sa kalungkuran. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal, hinaling sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko,
Pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, nagmatatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Bumalik siya sa puso ko, pinangon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, nagmatatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Bumalik siya sa puso ko, pinagot niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, hanggang niya handang ibinigay para sa akin. Naman ay dahil sa aming kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. Laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hiling mo mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapa manana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, hirap, tanggap kita, Jesus. Nagpagligtas sa para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos, na hindi yung tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan hinang sa'yo, nagkamtan buwang biyaya.
sa aming Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagtasan para tago nanging ikaw lamang ang Diyos na hindi yung tinanggap. Ano ang nagdarapang kapayapaan ay nasa iyo, nagkamtan buwang biyaya sa aring Kristong dakilahan. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagtasan para tago nanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagtasan mana tago nanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, mo mata ang tagpuan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng malang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ang lahat ito, tunay na kakila mo, ibig ko ang tulad mo, ito ang bigatan ko. Lahat binigay mo, hinaang ang buhay mo, nabakay ka ay sala ko. Ano ang bigatan ko? Ang araw ay napakalapit na, gabi yung kunin ka, ang aming tandang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa laho. Ano ang bigatan ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi mo ang katulad
katulad mo. Ano ang may gaganti mo? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Magbigay sa lago. Ano ang may gaganti mo? Kami ay hahabin. Sana ay makinig. Ito ang tungkol sa pag-ibig. Jesus, ang iyong nalaman, di mo na ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Hirap o mayaman, tungo ay sa kamanayan. Iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon hingong daigdig, ang himig na inawin. Sana ngayong lahat ilumapit kay Jesus, ang Panginoong Jesus. Ang siyo'y naghihintay, bumagang pag-ibig ay ialay. Hallelujah. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamanayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap, mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. May galang, may duwag, may saya sa piling. Sa hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nanghi ng puso, pinagpala niyang Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat. Ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat. Ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwang, may saya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa magpuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat.
nagkawit ang pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpamakan. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Pupurihin at sambahin ang sinuhay, papuri ay ialay. Pupurihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalagi, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalagi, purihin sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang sinuhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umamin, huwiring magkalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawin, huwiring magkalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang sinuhay, papuri ay ialay. Lord, hallelujah. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting magkalangin, purihin sambahin natin ang Diyos. O damag ng puri mo sa akin, hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo, dakilang pasasalamat ang iyong Siyon. Minsan ako'y nalulungkot, nagdarapa natatakot sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig ko kailan may lang tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, dapat ka, purihin daw Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig ko gusto. Para sa iyo ang aking hawigin, buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin
lahat ay iyong ibinigay. Dulot mo'y masagalang buhay, dakilang pasasalamat ang iyang bugong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang doon. Naramat-damat ang puri-puri ng Diyos, lang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking hawitin, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat ang puri-puri ng Diyos, walang sing dakilang pag-ibig ko, Jesus. Para sa iyo ang aking hawitin, di ko man maulawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalang at di ko ito maihayang. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kakalakal. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na nagkapantas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin ka, Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin ng Diyos, walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking kawitin, hindi na masasayang ang lahat ng kapagod. Haduhon ay di na luluha, papahiga ang buwan sa ating mga mata. May lapit ng pangyari, hanggang maghihuling. Siya yung napitin, at sa araw yun siyo'y makapit. Sa araw yun hinat mo ang langit kay ganda. Pasandog naroon siya, hiwalagay ang lahat. Siya'y sisikat magpakilan. Sa araw na yun hinat mo ang langit kay ganda. Pasandog naroon siya, hiwalagay ang lahat. Siya'y sisikat magpakilanman, hindi naman sasayang ang lahat ng napagod. Haduhon ay di na luluha,
papahiriyan luhan sa ating mga mata. May lapit ng mangyari at bago maging pulis ngayon siya yung tatapigin at sa araw na yun siyo'y magpil. Sa araw na yun binan mo ang langit na kay ganda. Pansin mo naroon siyang liwanag ng langaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Happy, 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 slowly. Happy, Christian, Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy and happy, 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 slowly. Happy and Christian, Christian, believing is the word I believe in. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy and Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. You just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. Bye-bye tayo sa lahi, handa sa atin, kung na'y naroon puso natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi, walang kaya. Binayaan ng Jesus sa tayo. Bye-bye tayo sa lahi, handa sa atin, kung na'y naroon puso natin masaya. Bye-bye tayo sa lahi, walang kaya. Binayaan ng Jesus sa tayo. Jesus ay darating na, kapatid natanapa. Kasalanan kay hiyosin, sapagkat langit ang tumulan. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan tayo hiyosin, sapagkat langit ang tumulan. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Pero na kung naibigan, pag-ibig ay walang hanggan.
Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagatong di siya pinag-usap. Hanggang kanina siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hiramang ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumagatong di siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong hibing malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang umago. Muli akong sinila matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay vida. Purihin sa langit sa taglay niyang lahat. Purihin sa tulong ng gitara, hawitan sa layo at natira. Sa pagtulong ng hambog, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawitan sa saliw at batira. Sa pagtunog ng tambur, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita lahat ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay, silang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita niyo at mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umaw, ang hibay lumbukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Purihin, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus din ang nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya,
Si Jesus di nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus di na ibong lumilipat ay nagpupuri. Mulak sa para nagpupuri. Ang hangin sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, puri. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus di nagbigay ng kagalingan, puri. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus di na we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of purpose, Jesus, and tell me who can stand before the name of purpose, Jesus, and we are the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of purpose, Jesus, and tell me who can stand before the name of purpose, Jesus, and we are the sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord, and for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord, and for me. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? Glory, power, and by my spirit, send the Lord. Is that my mind? Glory, power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shivering, this mountain shivering, this mountain shivering, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. The devil had on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord.
living footsteps that was life but Lord, serving, following Him, hallelujah. Living a life but no life but Lord, I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing to satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happily more. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus that's life but more. Serving, following Him, hallelujah. Living a life but no life but Lord, I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing to satisfy like Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy more. Living for Jesus my King. Ride the faith, wait for the victory. Ride the faith, wait today. And ever given still rejoicing as the trouble on life way. Let that move on with a faithful hand. The song we out, let the joy begin. For without you down, it'll show who we ride the faith way today. Ride the faith, wait for the victory. Ride the faith, wait today. And ever given still rejoicing as the trouble on life way. Let that move on with a faithful hand. The song ring out, let the joy begin. For without you down, it'll show who we ride the faith way today. Rejoice, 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 rejoice without the Lord. Rejoice, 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 rejoice without the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, rejoice without the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, rejoice without the Lord. See men, see men, see men, without the Lord. See men, see men, see men, without the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, without the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, without the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my, down in my. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace, my understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace, my understanding down in my heart, down in my heart. Just stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, oh, bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's all over me, oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting when Jesus saved me home. Some people understand Him, Jesus saved my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting when Jesus saved me home. Some people understand Him, Jesus saved my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is
Grant me the blessings of bless his soul. Bire, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaka-profile slot. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. Dito tapos ano ang pupuring ang masayang awitin sa ating pinaka-malapay sus. At abito din sa simple wine. Praise God. Abito na ako na sa ating mga malamanin na awitin. At ibinibigay mong pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin, raise sa kanyang mga pupuring awit sa ating mga pasipasihal. Praise the Lord. Purihin po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating mong beloved elder, beloved brother John Aquino sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay nagpapasalamat malapit noon, hallelujah, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, anumang naisip, hallelujah, mga nasambit ng aming mga lalabi, hallelujah, mga aming kahinaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin napabantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong bang lingkod malapay noon, hallelujah. Gamitin mo lamang po maging daluyan na masaganang pagpapala, maging mga espesyal na papuring awitin, aming iaalay sa iyo malapay noon. Langisan mo po, hallelujah. Umilos ka po sa aming kalagitnaan, yung ibos yung matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy mo akong minamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pangbayad sa kaligtasan na sa iyo ay natambok. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan
purihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan.
pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa iyo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatamo at sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa Espiritong kalagayan. Litong-lito ako dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon.
dakilang kahabagan mo. Bigla na lang dumating sa buhay ko. Ang banal na salita mo, kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, kung isang Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa iyo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ako'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, o isang mahina. Panginoon, ako tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang
dumating sa buhay ko ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ko'y isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, isang mahina. Panginoon, ako tulungan mo. Mula na ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko'y inibig mo. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsamba inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw
ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin kong ito'y tanggapin mo, at nagtagal ako sa piling mo. Sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malabig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng
pag-ibig mo. Napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan.
man, ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat sa
Panginoong Jesus. Ako'y nagtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, narin siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kabighatian. Ang kagalakan at kapayapa ay makakamtan. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi
di nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, pudong nagbibigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha, mga luha ay kanyang papahirin, mga luha ay kanyang papahirin, mga luha ay kanyang papahirin, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan, mga luha ay kanyang papahirin, kahit sino pa man. Mga luha ay kanyang papahirin, kahit sino ka man. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in the store. We're together again, praising the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus.
Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back. I won't turn back. Don't not go with me, till I will follow. Don't not go with me, till I will follow. Don't not go with me, till I will follow. The turning back, I will turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. The turning back, I will turn back. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, hallelujah. Anyhow, the problem get you down. When life trouble comes to way, lift up your head and shout and say, hallelujah anyhow. Oh, hallelujah anyhow. Never let your problem get you down. When life trouble comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah anyhow. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it in Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus we did. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modern day. Living for Jesus my King. From the rising of the sun, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that it goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory above the heaven. And who is like unto the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Lakad, lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lakad, wag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Lakad, lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lakad, wag lumigon. Tagumpay ay mayroon. Kung ika'y may puso at walang sigla, wag mawawala ng pag-asa.
problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matad mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos in the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! At ating pinapabot ang mapagbalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor, beloved evangelist pastor Willie Estrada Almeida, at maging sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida. At ating pinapabot ang isang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Biles. Isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na muli ating mapakinggan ang mga kagilagilala sa mga himala ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga beloved brethren, mga minamahal, dahil ang sinasabi dito sa ikalawang Tesalonian ng Kapitulo 2 ng talatay 13, mga minamahal, ang sa sinasabi po dito, ang sabi, ngunit kami ay nararapat magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sa pagkakahirang sa inyo ng Diyos, buhat ng pasimula, sa ikaliligtas, sa pagpapabanal ng Espiritu, at pananampalataya sa katotohanan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi, dapat daw na tayo ay nararapat magpasalamat sa ating dakilang Diyos na sa pagkakahirang ng bawat isa sa atin na talagang ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ang lahat ba ay naghanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Elder June Amaro, beloved Sister
Norma Binluan, at ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, at ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang dito ang mga patutong itong mga minamahal ay ating mapakinggan na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan, at sa mga kagilagilalas na gawa ito ng ating dakilang Diyos, itong mga minamahal ang isang way upang ang ating buhay Kristiyano, ang ating buhay spiritual ay talagang magiging matatag, mga minamahal. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, at sa oras na ito, mga minamahal, ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Amaro, at sundan po ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we always cherish the blessed preachings and golden memories of our dearly Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter Ate Vines. Praise the Lord po. At sa inyo po mga minamahal kapatiran, baguhan manunatihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na kahit, hallelujah, napakalakas po ng ulan. Hallelujah. Hallelujah. Hindi po nahadlangan. Hallelujah, tayo po iniingatan at nakarating pong maluwalhati. Hallelujah, sa ating banal na gawain. Amen. Upang sama-sama nating purihin, pasalamatan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa kanya pag-ingat sa amin. Hallelujah, pagpunta doon sa dako ng Kulyon, Palawan. Hallelujah, sa sinagawang 2 araw na krusada doon, mga minamahal. At maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa inyong pakikipag-isa. Hallelujah, sa tulong pinansyal. Hallelujah, ganon din po. Hallelujah, sa inyong mga pag-aayuno at pagpupuri. Hallelujah. Yung tagumpay namin doon, mga minamahal, ay hindi lang sa amin yon, bagkus sa ating lahat yon, mga minamahal, lalo na sa inyo nakiisa dito, mga minamahal. Pinagpala tayong lubos doon, mga minamahal, at marami pong mga kaluluwa, hallelujah, na naligtas, hallelujah, tumagap sa baptismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa mainit na pagtanggap, hallelujah, ng ating mga kapatiran doon, mga minamahal, sa dako ng Kulyon, Palawan, hallelujah, at sa kanilang pakikipag-isa, mga minamahal, hallelujah, sa ating pagmimigay ng mga leaflets doon, mga minamahal, hallelujah, ganun din po sa pag-arrange po, hallelujah, sa binyo. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nung last na Bible study namin, mga minamahal, doon sa isla ng Dipalangad, mga minamahal, na nariyan, hallelujah, hindi po kami pinababayaan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kami po iniingatan, hallelujah, at nakarating doon at nakapagsagawa ng banal na gawain at sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi po nasasayang yung hallelujah, pagsasakripisyo na yon, hallelujah, at mahal na Panginoon Hesus na po, hallelujah, ang bahalang magbalik ng maraming beses, hallelujah, sa mga nakiisa at hallelujah, sa mga kaluluwa, hallelujah, na tatanggap, hallelujah, ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, dahil nung kami dumating doon, hallelujah, natapos yung gawain hapon ng mga minamahal at layo po ng low tide, mga minamahal. Kaya mahirap pong hallelujah, magsagawa po ng
pagbabautismo. Ngunit, hallelujah, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na hindi po kami pinababayaan, mga minamahal, hallelujah, yung mga, hallelujah, kapatiran doon, hallelujah, na naroon, hallelujah, habang kami po ay pupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pinaramdam din sa kanila nating pinakamahal na Panginoon Hesus ang banal na matamis at presensya, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, kanilang habang nagpupuri kami, hallelujah, nariyan yung, hallelujah, hindi po mapigilan, hallelujah, ang bawat isa ang pagtulo ng kanilang mga luha. Kaya yan po ay labis na pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala na yan, mga minamahal, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya nga dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder John Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na totoo yun, mga minamahal, na sa lahat ng dumako sa Kulyon, Palawan, mga minamahal, na talagang tunay na sila po ay pinagpala, mga minamahal, dahil alam natin na sa kanilang pagbaroon ay kasama nila ang ating dakilang Diyos, dahil sa lahat ng tumutupad, lahat ng gumagawa sa kalooban ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na inyong ituro na kanilang ganapin ang aking mga inuuto sa inyo, at kasama ko kayo hanggang sa huli, sabi ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, kasama nila ang ating dakilang Diyos, at ang naging resulta ay talagang maraming kaluluwa ang tumanggap, mga minamahal. Kaya't ang bawat isa na nandito ay lahat ay kabahaging mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan, at kung nandyan na po ang ating beloved Brother June Sabangan instead of Brother Mario Fernandez, sila na po ang susunod. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida families, beloved preachers, workers, beloved children, and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan ako po ay binigyan ng pagkakataon upang ipahayag ko po ang mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon. Halos ako pinakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganitong mahaba na pantalon, naka-shirt, naka-sleeve. Lahat yan. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. At yan din po, inalis po Amen. Praise the Lord! inalis din po ang pagbibisyo ko po na yan, ang papupuri po, pinalitan po ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng may kabanalan na pananamit. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa year 1998.
Alam niyo po, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na akala ko po noon na oras ko na po dahil dumating sa punto na talagang dahil napakababa po ang aking dugo, dumating sa punto po na talagang andyan na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Alam niyo po, ang pag-bleeding na yan, pinathinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Napagamat andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po yung tinagbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po sa Bulingit po, talagang dyan na ako po talagang chinik up. Alam niyo po, nung ako po niraspa po, dahil niraspa po ako, mayroon pong sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po. Nasabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang andyan, talagang ako po inoobserbahan, ini-examine po. Alam niyo po, nung sa patuloy po yan na nandun nga po ako na talagang ini-examine po, sabi po ng doktor ay, mayroon pa daw pong bukol na hindi sumama. Kayon po ang sanhi po. Nasabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matres. Kaya andun po ang takot ko po noon. Sabi ko po sa aking bilabot, ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po, cancer sa matres. Sabi ko po, mamamatay na po ako dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Sabi po niya sa akin dahil sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Pag ako'y nawala, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po, dahil ako lamang pang naghahanap buhay. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang doon nga po maraming pong gamot. Sabi po ng doktor po, lumabas ka muna at ikay bumalik, schedule, operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Andun lamang po ako na nakahiga. Nagmamagmag po, iniisip ko po, halos natagod po akong gumalaw dahil napakahirap po na maranasan po na mag-bleeding po. Halos hindi po ako makatayo sa mahina po ako. Nung pinasyalan po ako na aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, sa akin, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko po ito, dahil andyan na halos andong po, takot po talaga akong bumangon. Mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po sa kanya dahil basta sumama ka, sabi niya, pinaunlakan ko po na sumama po ka sa kanya. Alam niyo po, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, nung pagdating ko po mga kapatiran, nagpupuri po sila. Nakisabay po akong nagpuri. Hindi po ako humiga. Basta nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pagbibigay. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unat panalangin po na ating kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almida, kabalikat po na ating beloved mamang gagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako na ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, no, baguhan po ako, talagang andyan na maraming pag-uusig, andyan sa kahirapan din po ng aming buhay. Dahil nag-iisa nga po ako lamang pong naghahanap buhay.
nagtitinda lamang po ako dyan po sa palengke. 5 po ang aking anak. Alam niyo po, ang paninda ko pa po, talagang kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain, ang aming bahay, hindi ko po yan mapagawa. Dahil kawayan lang po, butas-butas po yan, yung ano po, dingding namin butas-butas din po, nilalagyan ko po ng sako. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, pati yung sahig namin, lupa po yan. Kahit isang gamit, wala din po kami dahil hindi nga po ako makabili-bili. Alam niyo po, nagpatuloy po ako kahit ako po inuusig kung saan daw po kami kumukuha ng pamasahe, pagkain dahil yun lamang po ang aking hanap buhay. Hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako kahit naglalakad po ako dahil hindi po kami nasa gilid ng highway, talagang malayo pa po, boundary po kami na nagsaing tandok. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay, pinagkaloob niya po, talagang naayos na rin po, bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Maraming Praise the Lord, hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, alam niyo po na kahit isang gamit po kami, wala kahit gripo, wala talaga sa hirap ng buhay. Pero andyan po ngayon po sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkalooban din po kami po ng sariling sasakyan na may sidecar na motor. Yan po ang sinasakyan po namin. Kaya maraming salamat. Pinagkalooban din po kami ng gripo, nawasa po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, andyan po, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating Praise the Lord, hallelujah. Jesus. Dahil po sabi po nila dun sa amin, ba't napakalakas nyo? Dahil 2 galon po yan niya. Yung blue po, talagang 2 po yan. Iniigib ko po sa aking balay dahil magkalapit lang po kami dahil ayaw ko pong pansaing po yung nawasa. Dahil po yung sa kanila, 13 tubo po yun. Doon po ako kumukuha po, binubuhat ko po yung 2 galon na blue po. Pero sa kahabagan po, sabi nila, ang lakas niyo. Sabi po, kahabagan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nagbibigay po ng lakas po namin. Sabi ko po, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat, sa lahat ng araw-arawing pangkailangan, pinoprovide po yan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Bilwan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at grabe mga minamahal ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Imagine yung kanyang karamdaman mga minamahal, cancer mga minamahal. Kung ang pag-uusapan na karamdaman ay cancer mga minamahal, ay kung yan ang mga minamahal ay i-admit ka sa ospital, ay talagang ang mga espesyalista, manggagamot, ay sasabihin sa iyo na mag-prepare ka ng malaki-laking halaga. Amen! Ngunit dito, sa gawain ng ating dakilang Diyos, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dumalo ka lang. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Siya ay dumalo mga minamahal. Dumalo. Talagang nagdiwala sa ating dakilang Diyos yung kanyang karamdaman mga minamahal. Hindi nag-take ng gamot, siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, yan po ay sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Srada Almeida. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan. At sundan po ng ating beloved Sister Mian
bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved Free Church workers, beloved brethren, mga visitors. Ako po'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ay pahiko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan na ministeryo na ito na dati kong talagang kinukutya, talagang ay hindi ko rin akalain na dito rin ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito rin binago ang aking buhay, mga bisyo ko inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lalong-lalo na yung kagalingan ko sa karamdaman na high blood, talagang dito ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po'y nalamig sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po'y pinaalalahanan, talagang nandyan na naalala ko ang ating beloved pastor, ang kanyang mga turo na kung saan tayo nagkamali, tayo po ay magsisi sa ating nagawang kasalanan, mag-alay po tayo ng mga ayuno at dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yan po ay huwag natin kalilimutan dahil dyan po ako pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ako rin po ay nagpagamot, talagang nandyan na na-hospital din ako, talagang nakarate din ako, na mild stroke po ako noon, talagang nandyan ang kagalingan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung una talagang bilang tao, nag-take din po ako ng gamot. Talagang nandyan din po na ako yung nag-maintenance din. Ngunit yun po hindi pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon ng Hesus, kundi talagang binigyan ako ng para maalala ko kung paano ko na kilala ang gawain na to na talagang nagpapagaling ng may sakit hanggang sa ako rin po ay nag-alay ng ayuno sa aking pinakamamahal na Panginoon. Ibinalik ko yung aking unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ng 3 beses sa isang linggo at hindi nagtagal at naglaon. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Ibinigay ko yung aking maintenance, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil itong mga nakaraang buwan talagang nandyan na napagtuunan ko uli ang aking trabaho. Talagang hindi ako dumadalo ng Wednesday, nag-overnight na lamang po ako. Yun talaga hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil unti-unti akong pinapaalalahanan uli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung nagpa-check up ako, talagang nakaraan, talagang bumabalik ang aking high blood, talagang tumataas yung aking dugo. At ako rin po'y nangangamba dahil sa init ng panahon, talagang nandyan ang mild stroke. Kaya sabi ko, malapangin kung hindi ko talaga gagawin, talagang hindi mo ako pagagalingin. Talaga nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong Wednesday talagang ako po'y nakakadalon. At yan na, nandyan na binalik uli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binalik uli sa normal ang aking BP. Kaya ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat ako'y binabawalan ng aking amo, hindi ko na lang siya iniintindi basta pagdating ng
Wednesday, ayaw niya at saka gusto niya talagang umuwi po ako ng alas 12 para dumalo sa ating banal na gawain. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating po ng Huwebes, wala siyang sinasabi sa akin. Talagang nandyan na, nakangiti lang siya. Sabi niya, alam niyo na ma'am, sabi ko pag Wednesday talagang hindi niyo ako maasahan. Kaya nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang napakaputi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo na po idadagos sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Mian Baguyag and beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. nagpapaabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeda at ganun po sa mga aral at turo na ating minamahal Almeda at ganun na rin po ang mga turo at aral na iniwan ng ating ginagalang na Pastor Assistant Lina si Almeda at ako rin po ay bumabati sa inyo ng isang magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Una-una po sa lahat, ako po nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na nakarating po ako sa dako ng Pangasinan para hindi ko po inaasahan na dito po pala ako mga minamahal na makakilala sa gawain Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil mga minamahal, andyan po na may kwento ko po lang lamang mga minamahal nung unang pagdating ko po dito, mga minamahal, andyan po na nakapantalon po ako, mga minamahal, wala po ako sa kabanalan, andyan po mga minamahal na nakikita ko po yung mga sister, mga minamahal na ang haba ng buhok, ang haba po ng mga kasuutan. Alam niyo mga minamahal, manghang-maha po ako at nagagandahan po talaga ako minamahal. At andyan po mga minamahal, nahihiya po pa talaga ako mga minamahal dahil nga andyan nga po ako mga minamahal dahil sa kinagisnan ko pong reliyon, mga minamahal ay wala pong ganun na tinuro sa amin. Pero nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nang dumating po ako dito. Andyan po mga minamahal na nang tinanggap ko na po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, minapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na dati po, hindi po ako marunong magsuot ng may kabanalan. Andyan po ang mga maiksi, short at mga backless din po mga minamahal na aking suot-suot. Andyan po na binago ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. At ganoon din po mga minamahal at andyan din po na dati-rati din po mga minamahal, hindi ako makapagpahaba-haba ng aking buhok. At andyan din mga minamahal na sadyang masakit po talagang sumasakit din po mga minamahal ang aking ulot. Pakiramdam ko ay mabigat ito mga minamahal. Kaya andyan po na pinapagupitan ko po hanggang sa aking hanggang po dito sa aking balikat mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kinhabagan po niya ako. At ngayon po mga minamahal ay may mahaba na rin po akong buhok. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din mga minamahal, unang-una po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na grabeng himala na pinakita niya sa akin mga minamahal. Nung baguhan pa lang po ako minamahal, andyan po na tunay na napakadakila po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito nga po talaga nakita ko na talagang tunay ang ating pinaglilingkuran na Diyos. At buhay po mga minamahal. Andyan po na nagkumbulsyon ang aking beloved son. Hindi ko po na-expect mga minamahal na andyan po mga minamahal na talagang wala na pong buhay ang aking beloved son, mga minamahal. Pero tinuruan po tayo ng ating kagalang-galang mahal na Pastor Wilde Almeda nga manalangin nga po tayo mga minamahal at humingi ng
sigaw lamang po nga ang hallelujah, praise the Lord at demonyo nang i-cast out po natin ang kamatayan na yan. At tunay nga po mga minamahal na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung paano po mabuhay ang aking anak, mga minamahal na wala ng buhay. Nandiyan mga minamahal na biglang nagising po ang aking anak at alam niyo mga minamahal, ang hinanap ay dede daw po mga minamahal dahil yung panahon na yun mga minamahal ay nagdedede pa po sa akin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal na pinag-ingatan niya po ang aking beloved son dahil alam niyo mga minamahal, sa totoo lang po mga minamahal, bilang isang tao po mga minamahal, dyan po nasisisihin po talaga din ako ng mga magulang ko sa aking side mga minamahal dahil alam niyo mga minamahal, hindi pa po talaga sila nakakilala dito sa gawang ito. Kaya salamat at pinakita pa rin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus kung gaano talaga siya katunay at ang mga himala na yan at totoo po dito sa gawang ito mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganun din po mga minamahal na at dyan din po mga minamahal na mamatay-matay na rin po ako, paisa-isa na rin po ang aking hininga. At dyan din po mga minamahal na pag-uusig po ng akin ng mga magulang, mga minamahal at mga kamag-anak sa akin mga minamahal dahil andyan na daw po na grabe na nga daw po ang aking ubo mga minamahal at halos mamamatay na daw po ako mga minamahal. Hindi pa rin daw po ako inom ng gamot. Pero alam niyo mga namamahal, ang ginawa ko lang po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya lang po magpapagaling. Andyan po mga namamahal na humingi po ako ng backup prayer dito. At andyan nga po mga minamahal, bumalik po ako dito sa dako ng San Carlos. At andyan na mga minamahal na gradually na pinagaling po natin pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon, nandito po ako ngayon mga minamahal. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon mula sa pagpapalang financial, physical at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mayan Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo yun mga minamahal na napakahalaga ang kabanalan sa ating mga buhay na mananampalataya na talaga napag-aralan nating nilinggo na ang Diyos ay banal kaya lahat tayo ay kinakailangan magpakabanal mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at diyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Who
Awitin natin
minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, hallelujah. Amen, hallelujah. Thank you, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ang ating ginawin, mga minamahal, na kahit kailan, mga minamahal, kahit kailan, mga minamahal, hindi tayo binitawan ng napakamait na Diyos, mga minamahal. Ano man ang ating pagkukulang, mga minamahal, ano man ang ating pagkakamali, mga minamahal, sabi sa ating inawin, mga minamahal, kahit kailan, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos, hindi mo iwalay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Napakabait ng Diyos, mga minamahal, na ating sinasampan, pinaglilingkuran, inaawitan, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, lahat pinaintulutan, mga minamahal. Subalit ano ang sabi sa banal na kasulatan, nais kung ikaw ay mainit at malamig, mga minamahal. Na kapag ikaw ay mainit na naglilingkod, mga minamahal, tumaraan ng paglalamig, mga minamahal, anong sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kailangan, mga minamahal, ng bawat isa, mga minamahal, ay dapat manatiling matatag, mga minamahal, sa kabila ng pagsubok, mga minamahal. Hindi kailan ba, mga minamahal, hindi niya hahayaan tayo mawalay, mga minamahal. Hallelujah, sa uling awit, mga minamahal. Sikapin natin, damin natin, mga minamahal. Taligsigin natin ang ating sarili, mga minamahal. Sikapin natin, maramdaman ng napakanamin at manang na presisya ng mahal na Panginoon. Pagkaysa po tayo manalangin, mga minamahal, itas po natin ang ating dalawang kamay. Tayo ay lumapit, tumulog sa tronong biyaya na kalangitan. Upo, dakila at mapagpalan namin, Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na pag-alala, na pananalangin namin ginagalang mga Pastor Werner Sana Almeida. Narito po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi karapat-dapat, mahal na Panginoon Jesus, isang mahina sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Inunawa kaming pagkalinisin na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Naway sa uling awitin, mahal na Panginoon. Maramdaman namin ang tuloy na pag-ibig sa pagpatak ng aming luha. Maramdaman na yun na mga tabis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Sa iyong mga pangyariang pangalan namin pinakamamahal na Panginoon.
Sama-sama namin sinasaway ang mga demonyo managing kunadlang. Halos sa aming kalangitan. Kasaw! Kasaw! Jesus name.
magsama ay sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang ka, sa iyong mangyagawa, at ako'y namamangha. Papuri na magsama ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo O Diyos, salamat po sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y nagmamahal, kailan ba ikaw ay aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo sa akin laging totoo. Salamat din ako ng Ikonero na bumutin sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y ginagmamahal, at kailanman ikaw ay aking mahal. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito ginagmamahal, kailanman ikaw ay aking mahal. At Jesus ay darating na. Yes, thank you, Lord. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila hindi maparusahan. Yes! Doon sa malaking hukuman, o si Jesus ay darating na. Yes, wait, take ko. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghandahan, upang sila hindi maparusahan. Yes! Sa malaking hukuman sa langit, napakaganda talagang napakasaya. Maglalakad sa gintong hagdan, doon sa siyudad na hindi nalutong sa langit. Napakaganda talagang napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na at masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay at masaya. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating nagiran Diyos ng buhay. Hallelujah. Glory, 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 glory. Glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin mo ang mahal na Panginoon. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Purihin mo ang ating nagiran Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, maminamahal sa pag-aaral sa mga turo at pangangaral po, maminamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Well Desada Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po, maminamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant, Pastor Lina si Almeida. Hallelujah. At pagbati rin po, maminamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah.
sa lahat mga minamahal, hallelujah, mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, maging din po, mga minamahal, sa ating mga live discuss views, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, maging din po sa siwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, kaya Bobinir, mga minamahal, maging sa kanila beloved daughter, at Ibay Nir, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabi, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat po tayo, mga minamahal, hallelujah, ay gusto natin lahat, mga minamahal, ay gusto, mga minamahal, tayong lahat ay pagpalain, mga minamahal. Bali, tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, na ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, kung walang gawa, mga minamahal, walang pagpapala. Subalit kung mayroon po tayong gawa, mga minamahal, mayroong pagpapala na apaw-apaw, siklig-lig, mga minamahal, hallelujah, ang ipagkakulong sa bawat ating kandungan, dahil sa panukat ng ating sukat, mga minamahal, doon tayo muling susukatin, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, sabi nga dito sa Malakias 3, mga minamahal, hallelujah, city, mga minamahal, mula ng mga kaarawan ng iyong mga gulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbog. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Sa utso, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil ang pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, na laging sinasabi, mga minamahal, hindi yung mga minamahal madukot lamang sa ating bulsa, mga minamahal, sabi sa city, mga minamahal, mula sa kaarawan ng ating mga magulang, mula noon, mga minamahal, maging sa, wala pa tayo sa paglilingkod na ito, mga minamahal, kung ano ang ating mabunot, mga minamahal, yun lamang, mga minamahal, ang ating ihulog sa offering cloth, mga minamahal. Subalit ang turo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga pastor, Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, na binulay-bulay, inintindi, mga minamahal, ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, na dito nilakipan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng kapangyarihan sa pagsunod, mga minamahal, halil sa bawat salita, mga minamahal, halil na lumalabas sa bibig, mga minamahal, ng propeta ng Diyos, mga minamahal, halil na sabi, mga minamahal, halil kung gusto mo talagang pagpalain, mga minamahal, huwag ka mag-alinlangan, magtapat ka, hanggang sa, hallelujah, ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kasi mga minamahal, kung ating bulay-bulay, mga minamahal, kung gusto natin ng totoong pagpapala, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang sikreto po, mga minamahal, hallelujah, na sa bawat gawain, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong pumayag na hindi tayo magkaloob, mga minamahal, hindi natin ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil iba ang pagpapala sa Wednesday, mga minamahal, iba ang pagpapala sa Friday, at iba ang pagpapala, mga minamahal, sa ating general service sa linggo, mga minamahal. Dahil nang nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Kapag mga minamahal, dumating ang sahod sa Sabado, mga minamahal, ipinagkakaloob natin, mga minamahal, hallelujah, yung pagpapala, mga minamahal, hallelujah, na itinatabi natin, mga minamahal, yung ika-10 bahagi at handog, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, minsan ang iyong abang lingkod, mga minamahal, binulay-bulay ko, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Binulay-bulay ko, mga minamahal, hallelujah, ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, sa aking sarili, mga minamahal. Nasabi ko, mga minamahal, nung ako ay baguhan, mga minamahal, hallelujah, at pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Na dapat, mga minamahal, hallelujah, tandaan natin, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, hindi karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, muli kong sasabihin, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ng Sabado, mga minamahal, itinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon. Yung tinatawag na ika-10 bahagi at handog, mga minamahal, at hallelujah, dinagdagan ko pa, mga minamahal, hindi lang 20%, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Dahil narinig ko, mga minamahal, kaya ko binulay-bulay, mga minamahal, dahil narinig ko, mga minamahal, nung ako'y baguhan, mga minamahal, nasabi, mga minamahal, hallelujah, iba ang pagpapala sa Wednesday, iba ang pagpapala sa Friday, iba ang pagpapala sa Sunday, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko, mga minamahal, hallelujah, nung ako'y baguhan, mga minamahal, hallelujah, sa Sabado, mga minamahal, tinabi ko, mga minamahal, yung ika-10 bahagi handog para sa linggo, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal,
ang ginawa ko, mga minamahal, hallelujah. Pagdating ng Wednesday, pagdating ng Friday, mga minamahal, hindi ko hinahayaan, mga minamahal, na ako ay hindi makapagkaloob, mga minamahal, sa ika-10 bahagit handog. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukuunawa pumalakpak sa mahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, alam niyo po, nung aking ginawa yun, mga minamahal, hallelujah, na kami na ipinagpala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, dahil po mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, yung aking hiniling noon, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Yung sapat lang na pagpapala sa amin, mga minamahal, makasama ko lamang ang aking mga, hallelujah, aking mga anak, ang aking beloved asawa, mga minamahal, hallelujah, na kami, mga minamahal, ay gagamitin sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, sapat na yun sa amin, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi pumayag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, patuloy na ginagawa, mga minamahal, hallelujah, na ako ay magbigay ng Wednesday, mga minamahal, at Friday, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal. Hallelujah, unti-unti, mga minamahal, yung pagpapala sa amin na umaapaw, mga minamahal, lalo pang pinag-apaw ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang yung abang lingkod, dati walang-wala kami, mga minamahal. Hallelujah, yung aking tirahan pagdating ng ganitong tag-ulan, mga minamahal, uulan sa loob. Hallelujah, sa tag-ulan, mga minamahal, kunting hangin lang papasok sa loob, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung sinunod namin ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, yung aking tahanan na napakaliit, walang poste, lupa pala yung sa loob, tinirahan na namin, mga minamahal, ngayon, ginawang 2 grados ang mahal na Panginoon. Ganyan, magbalik, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay na dati-rati, mga minamahal, ultimo, bisikleta, mga minamahal, hindi ako makabili, mga minamahal, subalit, binigyan kami, mga minamahal, ng 2 wheels, 3 wheels, hanggang dumating, binigyan kami ng 4 wheels na mahal na Panginoong Isus. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, sa Deuteronomy 28:13, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang, mga minamahal. Hallelujah. Tandaan natin, mga minamahal, lahat ng umibig sa malapayin magsabi munang praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal, hallelujah, tayong lahat, mga minamahal, ay may babayarin, mga minamahal. Walang tao, mga minamahal, na walang babayarin, mga minamahal, sa pamumuhay, mga minamahal, tulad na lamang ng kuryente, mga minamahal, hindi tayo papayag na tayo ay maputulan ng kuryente. Lahat magsabing praise the Lord. Ganon din sa bahagi ng pagbibigay. Huwag nating hayaan, mga minamahal, na ang pagpapala ay maputol din sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Ang sikreto ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, hindi pwedeng nagtapat ka sa Miyerkules, hindi ka magtatapat sa Biyernes at magtapat ka sa Linggo. Hindi po ganon, mga minamahal. Ang sabi sa banal na kasulatan, dapat tuloy-tuloy ang pagpapala. Magtapat ka sa Wednesday, magtapat ka sa Friday, magtapat ka sa Linggo. Yan ang sikreto ng pagpapala ng isang tunay na Kristiyano. Palapagan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, 20%, mga minamahal. Hallelujah, yan po, mga minamahal, ay tinuro ng ating kagalang-galang Pastor Will sa Almeida, mga minamahal, subalit huwag po tayong makuntito, mga minamahal. Tandaan natin sa panugat ng ating sukat, doon tayo muling susukatin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung gano'ng kalaki, mga minamahal, ang pag-ibig natin sa ating dakilang Diyos. Tayo na nagtagal na, mga minamahal, huwag makuntito sa 20%, pwede natin gawin 30, 40, 50%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng ating puso, mga minamahal. Puri po ng mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kahit ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, hallelujah, at panalangin po, mga minamahal, ng ating beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Mahal na Panginoon po, maminamal ang magbalik po, maminamal na di mabilang po na pagpapalain sa kanyang pangako na siksig-liglig, umaapaw, maminamal ang ipagkakalob sa bawat isa sa atin. Maminamal po rin po, maminamal ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamal tayo na po tumayo, maminamahal. Hallelujah, bilang pagbibigay galang, mga minamal sa salita ng ating dakilang Diyos na dadalhin po ng ating mga aral. Sa hapong ito, maminamal, hallelujah, takin na pong tinatawagan, maminamal sa hallelujah sa ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo pa'y dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, na kami binigyan niyo po ng ginintong pagkakataon upang sama-sama kami magpuri sa iyong marilag at banal na pangalan, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami, hallelujah, sa iyong pag-iingat sa iyong anak na pagparito, mahal na Panginoon. Tunin mapagpalang Diyos, nagpo-provide lahat ng pangailangan, maging sa pamasahe, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, kami nagpapasalamat sa tagumpay na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga psalms sa mga buhay na patotoo, na tunay na namamimalang pagpala sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng isang pambahagi, tandog, hallelujah. Na yung pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, hallelujah. At lalo tigit sa iyong presensya, mahal na Panginoon, hallelujah. Na lagi mong pinagkakalob sa amin na yung lagi mo kami sinasamahan, O Diyos, hallelujah. Patuloy lamang na kami hindi mo iniwan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At kami po, mahal na Panginoon, idadako sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago pang lahat, kami po humingi ng habag, hallelujah. Humingi ng tawad, mahal na Panginoon, sa mga kanyang supukan sa mga kainahan. Sa aming nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, lalo na pong yung mga lingkod, okay, basahan lamang sa harapan. Ikaw maglagay sa aking mga labi ng mga salitang sasambitin sa mga anak ko, pang aming pagsalusalom bilang pagpapalang spiritual, O Diyos, hallelujah. At sa unang dalahan, beloved evangelist, Pastor Waldis Radal, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, demonyong hadlang, hallelujah. Demons of hindrances, hallelujah, unbeliefs, cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating inaalala ang kanilang mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Radal Almeida, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po yung mabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor Waldis Radal Almeida. Ako rin po yung mabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon. Sa inyo minamahal, beloved brethren, hallelujah, sa ating mga minamahal na beloved viewers, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga minamahal na bisita, kung meron man po minamahal, hallelujah, isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay po minamahal na tayo, lubos na pinagpala ng dakilang Diyos na muling binigyan ng kala ko kanina minamahal dire-diretso na hanggang ngayon yung ulan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yan din naman ay talagang grabing pagpapala dahil ngayon pagtanim ng palayan, talagang yan ay buhos na pagpapala upang magkaroon ng pagkain. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At maging pampalamig na rin minamahal sa talagang init ng panahon minamahal. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, bagamat minsan ang Kristiyano, lalo na sa pagdalo, minsan nababasa, ngunit hindi hadlang yan upang ang Kristiyano ay dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay sabi nga, lahat ng bagay daw ay pasalamatan natin sa Diyos. Dahil yan ang mga bagay na pinagkaloob ng Diyos, tunay na grabing pagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah.
At atin na pong ihanda, minamahal, yung ating mga praise the Lord. Atin pong ihanda yung ating unat lalo tigit, yung ating Biblia, ating mga ballpen, ating mga kwaderno, minamahal, at tayo mag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos. Tunay minamahal na kagaya po na nakaraan linggo, minamahal, tayo nag-aaral po ng tungkol sa kabanalan ng ating Diyos. The Holy God, hallelujah, na talagang maging tayo mandaway, minamahal, at talagang magpakabanal, maging sa ating mga pamumuhay, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, without peace and holiness, no one can see the Lord. Totoo nga naman, minamahal, na talagang tayo maging banal at talagang maging seryoso talaga sa lahat ng bagay, minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang lahat ng bagay, minamahal, talagang itinuturo na po sa atin. Sa ating minamahal, wala na po tayong maidadahilan sa ating dakilang Diyos. Dahil talagang tunay, minamahal, sa araw-araw, minamahal, tuwing ating banal na gawain, grabing pag-aaral ng salita ng Diyos, minamahal. Grabing ipinapakain sa atin ng Diyos ng pagpapalang espiritual. Hallelujah, tunay na talagang tayo ganyang kamahal ng dakilang Diyos, na talagang patuloy, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, talagang tayo patuloy na nililinis, minamahal, hallelujah. Kaya dapat ang Kristiyano, minamahal, tanggapin, sapagkat ang mga salitang yan ay hindi salita ng tao. Yan ay salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dapat tanggapin talaga, minamahal. Yan ay masakit man, minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, ang salita daw ng Diyos ay talagang, sabi ng Hebreo 4:12, minamahal, ay matalas siya, minamahal. Magkabila ay talim, minamahal. Talagang dapat talagang minsan masakit, minamahal. Talagang parang gamot yan, minamahal. Talagang alcohol, pag binuhusan mo, minamahal, madidisinfect yan. Yung mga mikrobyo yan, mamamatay. Napakahapdi. Ngunit talagang ang sugat mo talagang gagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay mo na mahal, kapag ang sugat nga raw mo mahal, kapag nahawakan, aaray. Kasi nga may sugat, kaya masakit. Ngunit kapag atin talagang tinanggap yung alcohol, yung salita ng Diyos, ang sugat natin ay gagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ating pamagatan po, minamahal, ang ating pag-aaralan sa ngayon, minamahal, hallelujah. Medyo iba ho ang title po ng ating pag-uusapan ngayon. Ang pamagat po ay ang artistang Kristiyano. Mahal sabihin ng iba, uy kapatid, iba ngayon ang usapan natin na parang usapang showbiz. Ngunit talagang hindi po minamahal. Yan po ay talagang binanggit ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang atin talagang pag-aralan. Na talagang hindi dapat sa mga bagay-bagay. Ito mismo ay ipinangaral ng dakilang Diyos nung earthly ministry niya, minamahal. Na talagang mag-ingat ang bawat Kristiyano. Na maging baka mapasok sa mga bagay na ganito at masawalang kabuluhan ang mga binilang na taon sa kanyang paglilingkod. Kaya ito'y sinabi ng dakilang Diyos upang talagang maingatan ng Kristiyano. Ito nga po ang purpose ng pag-aaral lagi, minamahal, upang talagang linisin ang Kristiyano, upang talagang mapangaralan hanggang sa maperpekto at magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ating pong basahin na mahal, ang pambungad po nating bersikulo na mahal. Ating basahin po dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 5 hanggang 6. Kindly po, please. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 6, at ang talata po ay 5 hanggang 6. Ito pong sinasabi, at pagka kayo ay nagsisidalangin, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw. Sapagkat iniibig nila ang magsidalangin ng patayo sa mga sinaguga at sa mga likuang daan, upang sila'y makita ng mga tao, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Sa 6, datapot pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Itong warning ng ating dakilang Diyos sa atin upang hindi masayang daw yung ating paglilingkod, minamahal.
Sayang naman kasi minamahal yung ating paglilingkod na bumilang tayo ng 1 taon, 2 taon, 5 taon, 10 taon, 30 taon, 40 taon minamahal. Kung hindi natin talagang titignan ang mga bagay na ito na naging warning sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal na talagang na tayo pinag-iingat ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na wag daw tayo maging gaya ng ganito. Na minsan talaga, kung ating isipin, hindi ito ipapangaral ng dakilang Diyos kung hindi ito nangyayari sa loob ng iglesia. Alam ng pinakamamahal na Panginoon, sapagkat talagang ang Diyos ay Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Nasabi nga ng banal na kasulatan na talagang wag daw natin gayahin yung gaya ng mapaimbabaw, minamahal. Sapagkat tunay nga po minamahal, tunay sa ating paglilingkod, minamahal. Sa ating patuloy na paglilingkod, minsan talaga nangyari sa Kristiyano, minsan nagiging, sa tagal-tagal ng panahon, nagiging relax na minamahal. Lalo na minamahal, nandun na sa kasaganaan, nandun na sa grabe mga pagpapala. Na tama nga po yung minamahal, yung sabi ng Deuteronomio, minamahal, na kung saan minamahal tayo nawawalan ng kagalakan tuloy sa paglilingkod sa dakilang Diyos lang dahil sa mga pagpapala, minamahal. Talagang isang mahirap na bagay na talagang yan ay nangyayari, minamahal. Nandun minamahal na talagang minsan ang ating paglilingkod, minsan na parang nalilimutan na nating seryosohin, minamahal. Parang nalilimutan natin, minamahal, yung mga kung paano tayo dumaan sa mga grabing pagsubok noon, grabing hirap, grabing problema na ating dinaanan noon bago tayo makakilala sa dakilang Diyos, na kung saan binigyan tayo ng solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoon, sinolusyonan yung ating mga problema, pinagaling ang ating mga karamdaman. Lahat ng problema natin nagiging hallelujah na halos mabaliw na tayo, magpapakamatay na tayo, papatayin na tayo, minamahal. Ngunit tayo talagang sinakluluhan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ngunit sa patuloy at pagtagal-tagal, minamahal, hallelujah, ng ating patuloy na paglilingkod, hallelujah. Minsan dumarating yung mga pagkakataon na nagiging relax ng Kristiyano hanggang sa dumating yung punto na minamahal na talagang lalo na minamahal, magiging sayang lang daw kasi minamahal. Kung tayo ito, dahil lamang sa ating paglilingkod, minamahal, halos sa paningin lamang, halimbawa, ng ating mga nanmiminuno sa atin, minamahal. Yung paglilingkod daw na halos sa paningin nga lang daw ng tao, ayon sabi ng banal na kasulatan, na walang useless yun, minamahal. Walang katuturan, minamahal, walang kapupuntahan. Sabi nga, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. So, walang saysay, minamahal. Tunay ito, minamahal, minsan nakaka-observe po ako ng ganito, minamahal. Lalo na po, minamahal, kapag nagpupuri, minsan nakaupo. Pag nandyan na yung mga nangangalaga sa ating minamahal, biglang tatayo at magpupuri at papalakpak, minamahal. Isang napakahirap na bagay, minamahal. Tandaan natin, minamahal, hindi tayo naglilingkod sa tao. Sa Diyos tayo naglilingkod. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Totoo yun, minamahal. Sila ang nangangalaga sa atin. Sila ang nagtutuwid sa atin, sila ang nagtuturo sa atin, minamahal. Kung paanong tinuturoan tayo, minamahal, na magpuri, manalangin, magseryoso sa ating paglilingkod, maging tapat sa ating paglilingkod. Kung paano natin ipinapakita sa Kanya, mas lalo ipakita natin sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tandaan natin, sabi nga ng banal na kasulatan, sa Diyos tayo magsusulit ng lahat ng mga bagay. Lahat ng bagay na ating mga ginagawa, ang Diyos ang huhusga, minamahal. Ang Diyos ang naglilista ng lahat ng ating mga ginagawa, minamahal. Na talagang tunay, minamahal, na talagang lahat ng ating mga ginagawa, minamahal, lahat ng activities ng Kristiyano, yan ay nakalista sa ating pinakamamahal na Panginoon at hindi makakawala ang bawat isa. Sapagkat sabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng bagay ay hayag sa Kanya. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 4, ang talata po ay 13. Amen, praise the Lord. Kindly po. Dito po sa Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 13. At walang anumang nilalang na hindi nahayag sa kanyang paningin. Ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata
niya ang ating pagsusulitan. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Lahat ng bagay ay hayag sa ating pagsusulitan. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na talagang useless, minamahal, yung ating mga ginagawa. Kapag yan ay ginagawa lang naman natin, minamahal, sa paningin lang ng tao. Dapat talaga, minamahal, ang Kristiyano, it's high time, minamahal, talagang magseryoso, minamahal. Alam naman natin, minamahal, sa pag-seryoso sa ating paglilingkod, sa ating dakilan Diyos. Grabe mga benepisyo, minamahal. Grabe mga pagpapala. Na ating mga naranasan, grabe, minamahal. Walang kalugihan. Talagang sabi, lagi natin sinasabi, inuulit ng inuulit, tunay na walang kalugihan sa paglilingkod sa Diyos. Lahat ay pagpapala, minamahal. Hallelujah. Na talagang kahit kailanman talaga ang Kristiyano, sa pagtuloy ng pagdalo, kailanman ay hindi nalugi. Na talagang nandun lagi ang pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay hindi nakakalimot sa mga bagay na yan. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, kapag ka ang tao daw minamahal ay naging masunurin sa ating dakilang Diyos, kapag ka ang isang tao na mahal ay laging tapat sa Diyos. Kaya wag dapat talaga, sabi nga ng banal na kasulatan dito sa una natin binasa minamahal, na kapag ka daw ikaw ay mananalangin, hallelujah, pumasok ka sa iyong silid. At kung mailapat mo ang iyong pinto ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim at ang iyong Ama na nakakakita sa iyo sa lihim ay gagantihan ka. Ganyan daw dapat ang paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos. Hindi dahil sa paningin ng tao, hindi ipinapakita sa tao na tayo mga Kristiyano at anak ng Diyos. Tunay na mahal kapag ang anak ng Diyos talaga, hindi na kailangan magsalita na siya anak ng Diyos. Sapagkat kung maglakad lamang talaga ang anak ng Diyos, talagang tatawagin nila, yan ay anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sabi nga, sa itsura mo pa lang, talagang makikita na sa'yo. Sabi nga ng banal na kasulatan, by their fruits you shall know them. Makikilala daw sa mga bunga, sa gawa, sa pananalita, sa pananamit. Nandun na lahat, minamahal, makikita sa'yo na ikaw ay talagang anak ng Diyos. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil wala naman gumawa niyan. Wala naman nagbago yan. Dati naman tayo mga pusakal. Dati tayo manggagancho. Dati tayo magugulong tao. Ngunit salamat sa Diyos dahil nagbago sa atin. Binago ang ating mga buhay. Dati tayo mga gugulo, mga tandong mamamatay tao, magnanakaw. Hallelujah. Babaero, sugarol. Hallelujah. Ngunit salamat sa mabait na Diyos. Hallelujah. Dahil tayo binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Kaya tunay minamahal, hallelujah. Grabe minamahal. Kaya talagang, wag na talagang maging artista minamahal. Lalo na tayo nagsasayang lamang ng oras minamahal. Na nandun na talagang mahirap na mapasawalang walang kwenta lamang yung ating mga ginugol na panahon. Na bumilang tayo ng mahabang panahon. Tapos at the end of the day, na parang ganun lang. Minsan ang iba sa atin, bumila na ng taon, dumadalo hanggang sa nabigyan ng katungkulan na, hallelujah, naging mga awit na, naging kwan na, hanggang sa boba, hanggang mamaya makikita mo mahal, nandun, nagpapantalo na, nag-short na. Hallelujah. Minsan, meron pa nga, laging dumadalo, pero pag makikita mo sa labas, naka-short, minamahal. Ngunit isang mahirap na bagay, minamahal. It's high time talaga na dapat seryosohin ng tao. Makita niya talaga kung gaano kabuti ang Diyos. Dapat malaman ng tao kung ang Diyos na talaga, ang Diyos na hindi nagbabago, ay grabe magpala sa atin, minamahal. Hallelujah, na talagang grabe ang mga kanyang pinagkakaloob na sa atin na dapat makita ng tao. Kaya yan dapat ang pag-ingatan ng mga Kristiyano, minamahal. Dahil yung mga pagpapalang ginawa ng dakilang Diyos sa atin, kaya yan ang dahilan, minamahal, kaya lagi tayo pinagpapatotoo, minamahal. Paulit-ulit na lamang, minamahal. Kaya iba minsan nainip, kapatid, ako na naman ang magpapatotoo. Lagi na ako nagpapatotoo. Lagi na ako nasasabihan na nakukulitan ng mahal na kapatid. Pero ang hindi alam ng mahal na kapatid, kaya pinauulit magpatotoo upang ang pagpapala ng Diyos ay hindi niya malimutan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang dahilan niya, minamahal, upang hindi talaga malimutan. Talagang tunay na ganyan, grabe kabuti ang ating dakilang Diyos, na grabing pag-alalay sa atin hanggang tayo makarating, minamahal, sa buhay na walang hanggan na kanyang pinangako sa atin.
Na dapat ang mga bagay na yan ay huwag talagang malimutan upang sa araw-araw na ating mga buhay ay tayo magtiwala sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nando minamahal na hindi sa mga bagay minamahal na talagang ating walang saysay minamahal. Marami rin minamahal na, mayroon pa mga iba minamahal na, hallelujah, nandun minamahal talagang para bang naging kalugihan na lamang. Parang minsan ang iba, dumadalo na lamang, ito minamahal. I'm sorry po minamahal, hindi po ipinapangaral po ito minamahal upang saktan minamahal ang ating minamahal na kapatiran. Ito minamahal ay ipinapangaral minamahal upang talagang maituwid minamahal yung ating mga pagkakamali. Na maituwid yung ating mga nagagawa na alam nating hindi tama minamahal. Dahil ito ang mahal na Panginoon mismo minamahal ang nangaral minamahal na kanyang sinabi minamahal na mag-ingat kayo. Na baka ang iba sa inyo ay maging ganito. At dapat huwag niyong gawin. Hindi sasabihin at hindi ipapangaral ito ng mahal na Panginoon kung hindi ito nangyayari sa iglesia minamahal. Talagang nando minamahal, sa totoo lang minamahal, napakabuti ng sumunod sa kalooban ng Diyos. Ito'y nagiging grabing pagpapala, grabing magaan sa buhay minamahal, nagiging grabing nando minamahal ang kaluwagan sa buhay. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, matutulad daw kapag ka ang isang Kristiyano minamahal ay laging dumirinig at ito'y ginagawa minamahal, hallelujah. Talagang ito'y grabing pagpapala sa kanya na talagang lahat ng bagay ay kapakinabangan. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Mateo, ang kapitulo po ay 7, ang talata po ay 24. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 7, at ang talata po ay 24, ito po sinasabi, kaya't ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at ginaganap ay matutulad sa isang taong matalino na itinayo ang kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Amen. Amen, praise the Lord. Patuloy na po mga kapatid sa 25 po. Amen, praise the Lord. Sorry po. Patuloy na po sa 25. Amen, praise the Lord. Sa 25, at lumagpak ang ulan at bumaha, at umihip ang mga hangin at hinampas ang bahay na yaon at hindi nabagsak sapagkat natatayo sa ibabaw ng bato. Sa 26, at ang bawat dumirinig ng aking mga salitang ito at hindi ginaganap ay matutulad sa isang taong mangmang na itinayo ang kanyang bahay sa buhanginan. Sa 27, at lumagpak ang 26 ulan. lang po. Amen, praise the Lord. Hanggang 26 lang po. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sabi na banal na kasulatan, minamahal, ang tao daw, minamahal, ang bawat dumirinig ng salitang ito at ginaganap at tinutupad, para daw siyang isang taong matalino na ang kanyang bahay ay tinayo sa ibabaw ng bato. Na kung saan ay grabing pundasyon, minamahal, hallelujah. Na talagang kapag tayo talagang lagi daw palang didinig at gaganap na sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun minamahal na talagang tayo palalakasin ng ating dakilang Diyos. Alam naman natin, minamahal, sa ating paglabas, grabing bagyo ang dumarating sa bawat Kristiyano. Na talagang alam naman natin ang kaaway talagang hindi natutulog araw at gabi. 24 hours, hindi yan natutulog, minamahal. Naghahanap lagi na masisila. Na talagang nandun, minamahal, talagang pilit hilahin ng Kristiyano, pilit agawin sa kamay ng Diyos. Lalo na nakita niya, minamahal, ang mga Kristiyano ay pinagpapala. Hallelujah, talagang napakahirap, minamahal. Ngunit tignan naman natin, minamahal, kung hindi tayo dirinig, minamahal, tayo rin ang lugi, minamahal. Sabi nga po doon, na kapag daw hindi natin dinidinig ang salita ng Diyos, narinig natin at hindi natin ginagawa, para daw ang ating bahay, minamahal, ay itinayo daw natin sa buhanginan. Na kapag dumating daw ang bagyo, umagos, minamahal, bagsak ka agad, minamahal. So isang napakahirap na bagay na sitwasyon, minamahal. Kaya talagang dapat piliin ng Kristiyano na talagang minamahal, na talagang ganapin ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Ito nga po laging sinasabi na ang pag-aaral ng salita ng Diyos, kung titignan talaga natin, wala kang pamimilian, minamahal. Kung gusto mo mabuhay ng maayos, talagang maglingkod ka talaga sa Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dalawang bagay lang yung minamahal. Pag ikay lalayo sa Diyos talaga, puro kapahamakan na mapupunta sa'yo. But be careful, minamahal. Kung dati si Job, minamahal, sinubok siya ni Satanas, minamahal, at lagi nagsumbong sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang nandun, minamahal, sabi ni Satanas,
Sumusunod sa iyo yan. Lagi kang pinaglilingkuran kasi binibigay mo lahat, pinagpapala mo kasi. So si Satanas, minamahal, talagang tinanggal niya lahat ang kanyang kayamanan, tinanggal lahat, pati mga anak, inalis lahat. Ngunit nagkamali si Satanas, minamahal, dahil ang Kristiyano, minamahal, kapag tinanggal mo lahat, ang lahat ng mga bagay, iiyak yan ang iiyak sa ating pinakamamahal, Panginoon. Lalong dadaing yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito na nga po yung sinasabi ng beloved Mama Dear Minamahal, hallelujah, na talagang ang pagsubok ay dapat lang talaga sa Kristiyano, na dapat hindi mawala. Bakit? Sabi ng beloved Mama Dear. Kasi kapag ka may pagsubok, ang Kristiyano daw laging dadaing. Lalo ba may pagsubok, anak niya may karamdaman. Mahal Panginoon, ang kapatid ko may karamdaman. Mahal na Panginoon, wala kaming kakainin. Kaya pag tinanggal mo ang lahat, ang Kristiyano patuloy ng dadaing. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi siya mapapawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ngayon, minamahal, baliktad na ang pakanan ng kaaway, minamahal. Ang Kristiyano, minamahal, patuloy niyang pagpapalain ng pagpapalain ng pagpapalain. Kaya yung Kristiyano, minamahal, kung bumibilang laging masipag maglingkod, magpuri, pag pinagyaman niya ng dakilang Diyos, mababawasan ng oras niya sa lahat sa paglilingkod, maging pagpupuri niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya mag-ingat, minamahal, sa pakanan ng kaaway, minamahal. Kahit pansinin niyo, minamahal, na talagang kung papansinin niyo, minamahal, ganyan na ngayon ang gawa ng kaaway. Hindi kanya pahihirapan sa mga bagay-bagay, lalo kanyang pagpapalain, minamahal. At yan ang dahilan, minsan malimit, minamahal, sa mga pinagpala. Alam natin minsan nawawalay sila sa ating dakilang Diyos. Ngunit salamat. Kaya nga panalangin ni David, mahal na Panginoon, pagpalain mo ko, huwag mo naman akong pagyamanin, huwag mo naman akong gutumin, mahal na Panginoon. Grabe ang panalangin ni David, mahal. Grabe, punong-puno ng kaalaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Kaya huwag natin paghayaan, minamahal, na ang mga bagay na ito, minamahal, ay mauwi lang sa lahat. Lalo na, minamahal, sayang yung ating minamahal. Hindi naman siguro natin tanggap, minamahal, na tayo makapunta sa kapahamakan. Talagang, sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit. Napakalinaw yung minamahal. Kundi lamang yung gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kailangan din talaga, minamahal, kailangan din talaga nating sumunod sa ating dakilang Diyos. At tunay naman, minamahal, kapag sa ating pagsunod, minamahal, grabe yung pagpapala ng Diyos, grabe yung pag-iingat. Mabubundol ka na lamang, minamahal, hallelujah. Hindi man tayo perfecto, pero patuloy na nagsusumikap, minamahal. Patuloy na talagang pinagpipilitang makasunod sa kalooban ng Diyos. Yan ang nais ng Diyos, yung ikay panatiling mapagkumbaba sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil dyan nalulugod ang nating dakilang Diyos sa isang Kristiyanong laging mapagkumbaba sa kanyang harapan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang lalo tigit, nainis ang nating dakilang Diyos sa Kristiyanong mapagmataas, na walang nakikita, hindi nakikita ang kanyang sarili, minamahal, na laging glory to me, at laging pinagmamalaki ang kanyang sarili, minamahal. Napakahirap yun, minamahal. Kaya lagi natin, minamahal, talagang na pagsumikapan, minamahal, talagang salamat sa dakilang Diyos sa mga pagpapalang ito, na patuloy na tayong pinangaralan natin, pinakamamahal pang. Grabe mga sunod-sunod na pangangaral, minamahal, na talagang lubos tayong pinagpapalan ng dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga bagay na yan, minamahal, unti-unti tayo natutuwid, minamahal. Tandaan natin, minamahal, huwag bibigay ang mga Kristiyano, minamahal. Tignan natin kung ano yung ipinagpapalit natin, minamahal. Kung tayo tatalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tignan natin mga pagpapalang yan, minamahal. At tignan natin sa mga pinagpapalit lamang natin, minamahal. Trabaho lang, nasanhin na ikawabalay natin sa dakilang Diyos. Mga pagpapala lang, nasanhin ang ating ikawawalay sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Napakahirap na mahal. Ngunit tignan natin, bulay-bulay natin, basahin natin ang banal na kasulatan kung ano ang basahin natin ng testamento. This is the last will and testament. Kumbaga ito talagang last will and testament ng ating magulang, minamahal, na ipamamana sa atin, minamahal. Tignan natin kung gaano kalaki ang mamanahin natin, minamahal. Grabe, minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, hindi sapat ang mga salita upang i-describe kung gaano kaganda ang langit. Hindi kayang i-describe kung gaano kayaman ang kalangitan, kung anong mga nandun, minamahal, na talagang mahalagang bagay. Ni bato, yung mga batong nandun, minamahal, hindi pa nakita dito sa lupa, minamahal. Grabe, minamahal. Kaya, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, kahirapan lang ba? Kapighatian lang ba makapaghiwalay sa atin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon?
Dapat talaga minamahal, hindi dapat sa ganun. Dapat laging makita ng Kristiyano kung gaano mga pagpapalang nag-aantay lagi sa Kanya. Dapat laging tignan niya minamahal na dapat laging hanggat maaari lang parang nakalawit lagi sa noo. Yung mga pagpapalang yan na nag-aantay sa atin, tandaan natin minamahal, hindi tao ang nangako sa atin, kundi Diyos ang nangako sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At lahat ng mga bagay na yan ay talagang magaganap at magaganap. Grabe minamahal. Sa ating patuloy habang nag-aantay tayo ng biyahe natin papuntang langit, mga minamahal, grabe yung bonus. Dito pa lamang sa lupa minamahal, grabe ng pag-iingat ng dakilang Diyos. Mabubundol ka na lamang, sisigaw ka, hallelujah, praise the Lord, titigil ang sasakyan minamahal. Pag nabundol ka minamahal, yupi-yupi ang sasakyan, yung Kristiyano tumilapon, tumayo, nagpagpaglang minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung mga bagay na grabing pag-iingat, talagang hindi natin mabayaran yan, yung mga nangyari sa ating mga buhay. Ikaw nga at ako, minamahal, mamamatay na lamang ilang taon lang binilang minamahal. Ngunit grabing pagpapala ng Diyos. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabihin natin, anong may gaganti natin sa dakilang Diyos. Kailanman ang ating dakilang Diyos hindi nagkulang sa atin. Na dapat nating manamahal, kaya dapat nating seryosohin ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, hindi sa paningin ng mata ng kahit kanino man manamahal. Bagkus, sa harapan at mata mismo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya minamahal, hallelujah, maging aral ito sa atin, minamahal, na talagang saan man tayo maparoon, minamahal, tanda natin, hindi sa mga mata ng nangangalaga lamang sa atin. Minamahal na tayo laging harap at talagang tayo magpapakita ng mga bagay na ganyan. Lalo tigit sa ating dakilang Diyos. Dahil sa Diyos, minamahal, yung magpuri, kahit sa ating mga tahanan, sarili natin proteksyon niya, minamahal. Yung ating pananalangin at pag-ayuno, tayo mismo ang makikinabang niya, minamahal. Minsan ang ating beloved Lord and Preacher, mag-ayuno kayo, magpuri kayo sa bahay. Minsan, ayaw natin, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, sarili po natin protection, minamahal. Kung tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, sa ating bahay, magawa ng kaaway, magtatalsikan yan sa ating mga bahay, minamahal. Sarili natin protection niya, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga narinig na salita, minamahal, mga pangangaral, pagpipilit nila, minamahal, ipinagpipilitan yan sa ating, minamahal. Dahil talagang grabing mahal na mahal talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, magseryoso talaga, minamahal. Alisin na ang mga bagay na, yung bang parelax-relax pa, minamahal. Hindi natin alam talaga ang oras. Hindi natin alam ang panahon, minamahal. Sabi nga, hindi nga alam kahit ng mga anghel. Baka mamaya, bukas, andyan ang mahal na Panginoon. Tandaan natin, ang Diyos ang nangako mismo. Kaya huwag magpagambala ang mga anak ng Diyos, lalo na sa pangangailangang pinansyal, minamahal. Ang ating Diyos ay hinding-hindi magpapabaya sa atin. Napakayaman kaya ng ating Diyos sa pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At diyan na po minamahal nagtatapos ang ating maikling pag-aaral at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo
ay di ko'y magpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, nito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y magpapalit. Ang malinis na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y magbabalik. Ang malinis na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Mga minamahal, lagi tayong magsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Marami sa atin, mga minamahal, naglingkod na lang ayon sa paningin, nagbibigay lugod sa tao, hindi sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil wala na yung unang pag-ibig. Wala na yung unang pag-ibig sa ating puso. Wala na yung kagalakan ng ating paglilingkod, kagalakan ng pagliligtas ng mahal na Panginoon. Kaya naiisip natin ngayon, mga minamahal, ang iba sa atin, naglilingkod na lang. Nandyan ang nangangasiwa. Kung nandyan ang nangangasiwa, nagpupuri, ginagampanan ang tungkulin, subalit kapag wala na, nagbabantay sa atin, mga minamahal, hindi na tayo makakilos, hindi na tayo makagawa ng ating mga tungkulin na ayon sa ating kalooban, sapagkat wala na yung unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Manalangin tayo, mga minamahal, na muling ibalik ng ating dakilang Diyos ang ating unang pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po namin pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldy Israel Almeida, kami po malapino na isama-sama dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, malapinoon. Sa aming mga pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababanta ng aming mga sarili. Kabagad po kami patawarin, hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming isinasamo sa iyo, O Malapino, sa mga oras nito. Patuloy mo po kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Ibalik mo ang unang pag-ibig namin, O Malapinoon. Alisin mo po ang panlalamig, panlulupaypay sa bawat isa sa amin, mga pag-aalinlangan. Palitan mo po, O Malapinoon, ng kagalakan sa aming mga puso. Ibalik mo po, Malapinoon, ang kagalakan sa amin
ng iyong pagliligtas sa bawat isa sa amin. Ibalik mo po ang aming unang pag-ibig, O Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Na-provide mo po lahat ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Palakasin mo po kami, O Malapinoon. Patatagin sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay na ito'y aming mapagtagumpayan. At ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Radalmena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga minamahal ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Palayasin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, rayuma, arthritis, diabetes, mga cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, liver cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Pag-aalilangan, panlulupaypay, paghihina, panlalamig, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Kung meron po tayong mga bisita, praise the Lord, atin po silang puntahan. I-assist po natin sila. Patayuin po. Amen. At sa ating po mga taga-subaybay, sa ating pong Facebook live streaming, YouTube channel, amen. Sa ating pong mga YouTube channel, Facebook live streaming, tayo po mga minamahal ay tumanggap, ating tanggapin ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, aanhin po natin ang kayamanan. Amen. Kung wala si Kristo sa ating mga puso, kulang yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Walang kagalakan sa ating mga puso. Amen. Higit sa lahat, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Jesus. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Amen. Pananampalataya, sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus, say Diyos. Amen. Say Diyos, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, nagpapako siya, mga minamahal. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Amen. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Amen. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan, amen, na maging tunay na anak ng Diyos, magmana ng buhay na walang hanggan, amen. Bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal Diyos. Tayong lahat ay nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit, hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang mga tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Amen. Habang nag-aawitan ang ating mga minamahal mga awit, beloved Jesus, Finest Generation Choir, amen. Sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat ay nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y nag-iiyakan, ang iba'y nanginginig, mga minamahal. Amen. Na parang kinuryente ng libu-libong voltaya, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, mga minamahal. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi po sa kalungkutan. Ito rin po ay ating mararanasan. Inyo pong mararanasan kung patuloy tayong maglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Amen. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan. Nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan
mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, malapay noon. Hallelujah. Narito ang mga kaluluwa na iyong pinalapit mismo sa iyong banal na paanan o malapay noon. Kabagan mo po sila. Iligtas mo po sila. Sampu ng kanilang mamahal sa buhay na patuloy silang ingatan o malapay noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. At tayo na po'y darako mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noong mga minamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aaralan sa hapong ito at talagang nagsilbing pagkain natin ng gutom na kaluluwa at patuloy tayong ginagabayan at inaaralan nating malapay noon sa mga bagay na talagang dapat nating gawin upang tayo minamahal sa panahong masama minamahal ay talaga sa panahong hindi natin tiyak ang mangyari mamaya at bukas minamahal ay tayo minamahal ay may panlaban minamahal. Salamat sa malapay noon. Ang pinapatas sa pupuri, paglulwalhati, pagsamba ay sa ating Diyos sa buhay, sa ating malapay Jesus at patuloy natin pinapabuhat ang paggalang at parangal sa mga taong ginamit ng malapay noon para sa ating kaligtasan, ating pong beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and Assistant Pastor Lindsay Almeda na patuloy nating inaalala ang kanilang nilasang aral at turo sa bawat isa sa atin. Magpalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyong po minamahal, datihan man, at sa mga Facebook and YouTube viewers, maging sa mga baguhan kung mayroon man, isang palang hapon sa ating lahat. Amen. At tayo po minamahal, darako na po sa ating pong regular na announcement. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating pinakamamalapit dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybayang Alo, Paraming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po, minamahal, ang balagawain. Ang overnight prayer itong darating na Friday. Every Friday, mag-start ng alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Ang general service every Sunday, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service every Wednesday, tulad kanina, nag-start po na alauna ng hapon at matapos na po ng 5:30 ng hapon. Itong 3 beses na gawin ng malapay ng mga minamahal ay tulad din sa pagkain natin upang ating physical na pangatawang mga minamahal ay lumakas mga minamahal. Kumakain tayo ng umaga, tanghalian at hapunan. Gayon din mga minamahal, napakahalaga ng pagdalo sa gawin mga Pinoon 3 times a week po mga minamahal. Huwag natin kalimutan, idaan mga minamahal yung 5 piso, 10 piso mga minamahal, any amount mga minamahal, pwede nyo ihulog doon sa maliit na box mga minamahal sa inyong likuran sa ating pong beloved Star Information. Yan ay napakalaking suporta mga minamahal, yung naliliko mga minamahal upang mapagpatuloy na maiere ang gawin mga Pinoon through TV program po mga minamahal. Kaya muli mga minamahal, sa ating pong pag-uwi, huwag nyo kalimutan, idaan, any amount mga minamahal, na nais nyo pong i-donate, ihulog mga minamahal doon sa maliit na box po dyan sa beloved Star Information po mga minamahal. Amen. Huwag po natin kalimutan din ang maglaan ng oras upang maghayo at mag-follow up mga minamahal upang yung ating mamahal sa buhay ay makasama na rin natin sa paglingkod sa mga Pinoon, yung ating mga kapatiran, kakilala na bihira nating makasama sa paglingkod sa mga Pinoon sa ating pag-follow up, muli sila talagang ipanumbalik mga minamahal, ma-remind sa kanilang init at unang pag-ibig sa ating pinakamalapay noon, magkasama-sama muli tayong magpuri at tanggapin ang palang malapay noon. Kaya mga minamahal, huwag natin kalimutan ang maglaan ng oras para maghayo at mag-follow up po mga minamahal. As may mga katanungan mga minamahal na nais nilang malinawan upang iyan ay hindi maging gawa ng kaawin, maging hadlang sa pagparito sa gawin mga Pinoon, magpa-counsel lamang po kayo, lumapit sa ating mga beloved sisters, sa ating pong beloved at divine po mga minamahal, amen. At kung hindi naman po mga minamahal sila available sa oras ito, pag may mahalaga silang nilalakad, inaayos mga minamahal o
sila maaaring mga minamahal sa on fasting po sila mga minamahal, ay nandito naman po ating pong beloved ordained preacher mga minamahal. Amen. Sa mga beloved sisters, syempre mga minamahal ay magsama na lang po ng isa pong beloved sister po mga minamahal. At nandiyan po, handa po kayong paglikuran ating pong beloved ordained preacher po mga minamahal. Amen. Kaya mga minamahal, muli inulit po natin, huwag niyong hayaan na yung mga agam-agam, mga minamahal, mga tanong sa inyong isipan, yan ay hindi mabigyan ng linaw, mga minamahal, upang yan ay hindi gawing dahilan o hadlang ng kaaway na hindi natin maibigay ng buong puso, isip at kaloob ating pagpupuri sa ating malapay. Every time tayo po ay dumadalo sa gawain ng malapay noon. Amen. At may layhan sa mga minamahal, after natin pong closing prayer, mga minamahal, lumapit lamang po kayo dito at manalangin na siya yung mga minamahal bago lumapit dito upang nariyan patuloy ang kahabagan at pagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon, lahat ng pinagpala sa meeting service ito, magsabi ng Praise the Lord! Amen. At kung wala na po, Kuya, kung wala na po tayong any additional announcement po, tayo po'y darako na po mga minamahal sa ating pong closing prayer mga minamahal sa ating pong panapos na palangin. Narito po ating pong Elder Brother June Amaro. Amen. Kumayo po tayong lahat mga minamahal at tayo po love you po.